mga kalahing, lower back. Ngayon, ituturo ko kung paano mag-massage ng ulo or head massage. Very basic. Kadalasan ginagamit na ito. Siyempre, of course, using the Ever Turmeric Rub. Gawa ng Vida Power Essentials. Imamasahe ko itong asawa ko. Apply muna tayo ng rub. Sa forehead. Yan ang galawan. Dapat gentle. Dito sa tempura. Dito. Relaxing sa mata. Ayan. Always ends at temporal area. Saka sa ilong. Dito, sarap dito, lalo na may plug nose ka dito. Pressure point din ito ng sinusitis. Ayan. Saka dito. Tapping. Tawag sa dito is raindrops. Ito naman raindrops. Nagpa-speak lang sila sa tapping. Finger tapping going to the temporal. Kakarelax ito ng mga nerves sa face. Dito naman, sa mandible bone. 6 repetition. And then upper and lower lip. And sa temporal. Okay. Tapos dito sa galunggan. Sa air. The malleus incus stapedius. Mga bone sa ear. Sa dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. And close. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Close dito. Ito i-press. Yan. Ayos sa ulo. Of course, lagyan natin ng rub. Ever Turmeric Rub ng Vida Power Essentials. Mura lang ito. We're actually looking for a distributor. We are FDA approved as a manufacturing plant. Okay. Raking naman ang gagawin natin sa ulo. Raking.
common naman itong ginagamit natin sa head massage, no? Ang Reiki. Oh, anong pakiramdam mo, mami? Sarap. Sarap daw. Pero dito sa ano, pag may hypertension yung client mo o hypertensive ang client mo, iwasan natin ang i-massage dito, no? Sa may medyo long data. Ito. Sa may ano tawag dito? Sa may bandang liig, sa likod mismo ng ulo center. O sa Bisaya pa, sa bandang tingkoy. Iwasan dyan. Reiki muna. Tapos pwede naman mag pulling of hair. Yan. Yan. Pwede din. Yung ginawa natin pala is facial and head massage. Kasi nagmamasahe tayo sa first, sa face. Ito pala yung asawa ko. Nanay ni Mac. Hindi siya papayag ng nanay. Mama pala. Mami ni Mac. Dapat kamerman, dito ka sa likod ko. Makita nila yung ginagawa ko sa dulo mo. Ito. Raking. Ito ang raking. Ito naman is palming. Dito naman tayo sa pulling of hair. Sakit ba, mami? Okay, sarap. Sarap. Pulling over here. Dapat timing lang din. Parang akong aswang.
Tapos may vibration na mangyayari while pouring the hair. Yan. Vibration. Dakuan na sa buhok ni mami eh. Siguro nagsikuan. Rapunzel. Okay. Tsaka ayan lang eh. Siyempre, of course, gamit ang Ever Turmeric Rub. Gawa ng Vida Power Essentials. Ayan. Gentle lang ang pagmasad sa leeg. Circular motion. Okay. Sa kabila na naman. Okay. Okay. Then, tayo sa forehead ni mami. Ito naman is friction or mag-produce ng heat para mas more relaxing after ng head massage. Okay? That's it for today, tonight. Yun ang basic ng facial and head massage. Thank you guys. Please subscribe our YouTube channel, Kalahing Vlogs. And please share this video. Thank you so much.